Live. Good evening. Good evening. Lodi Monrayo. Ad Astra Perasper. Good evening, good evening, good evening, good evening sa inyong lahat. Good evening. Alright. Yan. At i-down natin. Where is the comment section? Ayan. Magandang gabi ho. Online na, online. Ay, magandang gabi. Sabi ni Best Joe, Idol FLM, sana po maka-attend ka sa live stream ko. Salute to you from South Korea. Yes, of course. Palakpakan natin yan. Sabi ni Best Joe. Ba, DJ na ako ngayon. Ayan o. Pa-shoutout naman, channel ko, Idol FLM, sabi ni Birador PH. FLM Fever, mabuhay. Francis Leo Marcos, mabuhay din. Tayo magpatugtog muna. Sabi nila Bilyena, oh. Galing, may pa-effect na si boss. Nice, nice. Siyempre. Nakakatuwa. Nakakatuwa, di ba?
Sabi ni 3J Vlog. 3J Vlog. Sir FLM, 3J Vlog po from Sweden. Happy naman. Yes, of course. Mga sungong, mga papogi na tungaw, mga kupad, dapat ipagpala sa kipakyaw. Sandatak, sibaw ng lupa, anghel sa kalangitan, Sisko Marcos. Nakakita na ba kayo ng ano? Ubas na seedless. Ang tamis. Parang kalamansi. Ubas na seedless, ang tamis. Alam mo ba important yan? Parang kalamansi. Sabay hihigop ka ng kape. Nakaw! Magkakagulo sa tiyang ko na rin. Ah, di ba? Magkakagulo sa tiyan. Yan. Ninya Maler. Yan si Idol. Pa-shoutout po. Idol, pa-shoutout daw si Ninya Maler. Nag-power up. Si Blue Tree. Ayan na, mga basher, naglalabasan na. Para sa inyo to. Sabi ni Northside Band na Imbag Arabiim, Manong FLM, woohoo! Natitiis nyo, namimusmus na nagugutom. Tangin asin at hugas pinang raos. Mabibilang sa daliri ang may awas na alipin. Ang magiting na babae sa lutuin. Siluksin pag tumulong, may babatikos na makitang tao. Magandang gabi po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. At syempre, isama na rin natin yung ating mga basher. Para sa mga basher. Yan ang para sa inyo. Para sa mga supporter. Yan ang para sa mga supporter. Sa mga basher, are. Kayo nga mga basher ay kumain na. Di pa yata kayo kumakain eh. Jessica Mahina, FLM, ako yung 1 ampa ala... Ano yan? Sabi niya, ako yung 1 ampa ala Respin Miss Yama. Paano po yun? Wala ka raw respan, Miss Yama. Kay, Jessica Mahinay. Mostario Vlog. May babatikos na makitang tao, mga logo. May sungay kayo, di kayo santo. Francis, Leo Marcos, Alpaca, Paro ang grupo. Milyon, sinuwan ng bulsa para sa tao. Hindi mo, wala kang forma, pero merong pruwet. Mahal mo, madla at masang matanda. Mga bata, magtatin mo. Binunot mo, tinis sa mga dibdib. Ng mga salat, lahat humangat, bumilip. At hindi mo, wala kang forma, pero merong pruwet. Mahal mo, madla at masang matanda. Mga bata, magtatin mo. Binunot mo, tinis sa mga dibdib. Ng mga salat, lahat humangat, bumilip. Barakong barako, tuling-tuling. Pagkaksilbi, galit sa kupal. Sikang maton, ng atindi. Mayaman challenge, tinalakan barat ng kapitbahay. Halag sa hamon, malupuman ng pelo, alay ay buhay. Totoo po yun.
Madugo man ang duelo natin ngayon, alay ko'y aking buhay. Alam nyo ho, hindi naman po tayo pinanganak kahapon. Ngayon hong Lunes, magkakaalam-alam tayong lahat. Yan lang ho ang aking papangako. Ako ho'y napapagod sa pagtulong sa ating mamamayan. Sobra na hong pagod. Kaya sabi ko sa aking mga abogado, bahala na kayo. So you know, at magkakaalam-alam na ho. Jorik Pasimuno, FLM, gandang gabi boss. Ready na kanin tutong ng mga basher. Ready na raw ang kanin tutong ng mga basher. May kasama pang sipa. Hahaha. Greetings po, boss FLM. Baka naman, baka naman. At syempre, FLM TV Vlog, boss FLM solid. Hanggang dulo pa-promote small YouTuber, of course. John RJ Balance, Green Apple, Samboy Moto, at saka si Jorik Pasimuno. At syempre, gusto ko rin batiin si Samboy Moto. Keep it up. Sabi niya, right. Yo! Mabuhay kayong lahat. Para sa mga basher, manigas kayong lahat. Ang sarap pala ubas na maasim. Kautoy TV, bay kautoy. Ba, ang ibig sabihin ng kautoy bata pa yan. Baka naman bata lang ang tignan yan. Alam nyo, mga kaibigan, Arjim Estera. Nakakapagod do, sa totoo lang, sa totoong buhay, ako yung napapagod na eh. Ang tanging nagbibigay na lang sa akin ng lakas ay yung aking iniisip na marating ko yung photo finish nito. Ay yung aking pangako sa ating dakilang may kapal na ako'y hindi titigil sa pagtulong hanggat hindi ko natutulungan ang lahat ng ating mga kababayan na naghihikaos. Kumbaga, kung ako po ay bahagi ng kasaysayan ng ating lipunan, mas kabahagi ho ng kasaysayan yung mga taong sumagot ng aking challenge para matapos na. Para matapos na ho itong ating pinagdadaan ng kahirapan. Ang ating tangihong layunin, unang-una, hindi naman ho tayo mamumulitika. Kung tayo mamumulitika, sigurado namang tayo mananalo. Dahil kita naman ng tao, wala naman tayong, hindi pa tayo politiko, tayo gumagawa na. Pero hindi nga ho tayo sasabak dyan sa politika at wala ho tayong plano dyan. Ang gusto lang ho natin isang matahimik na buhay. Kaya lang ho, hindi ko ho kayang tingnan ng aking bayan na magkakamatay sa gutom samantalang ako'y naglulunod sa kayamanan at karangyaan sa aking tahanan. Hindi ko ho kayang tingnan yun. Sapagkat hindi yun ang iminulat sa akin ng aking ina. Mapalad ho tayo, ang Pilipinas, dahil meron hong ina na nagsilang sa akin. Binusog ho niya ako ng... ako ho ay hinubog sa sinapupunan ng aking ina. JB Mall, good evening Sir Leo, it's me again. Jem, saan po ba pwede mahanap contact o info, right spelling ng name ni Miss Yama? Stay strong Sir Leo. Yama de la Cruz. Y-H-A-M-A and then de la Cruz. Ayan. Yolanda Bianche, watching from UK sir, lagi kitang pinanonood, masyado kasing sikat, inggit sila sa iyo. I'm one of your avid fans. Saludo po ako sa inyo sir. God bless.
Salamat po sa lahat ng aking mga tagasunod. Gonggong TVPH, pa-shout out Sir FLM. Paangat naman po, Gonggong TVPH. Salamat. At ito pa, Yolanda Bianje, watching from UK. Sir, lagi kita. God bless po. God bless po, ma'am. Maraming salamat po. At syempre, 3J Vlog. Masaya na naman po si FLM from 3J Vlog, Sweden. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Ay no, ang ating tanging layunin lang naman ay makatulong sa ating mamamayan. Hindi ho naman natin hinahangad ng kahit anuman. Yung kasikatan ho ay, kumbaga, ibinigay na lang ho ng Diyos sa akin yan eh. Maria Monaco, Sir FLM, so happy, level up na po tayo. May sound effect na. May sound effect na raw. Level up na po tayo, may sound effect na. Inggit na naman ang mga basher niyan. Love you po, Sir FLM. Oh, para sa mga basher. Yan na lamang ang tanging nating nag-iisang layunin ang tawid ang ating mga kababayan dito sa pinagdadaanan nating epidemic. Ngayon kami ho'y nag-meeting kanina dahil nga may nakarating na hong balita sa amin na meron hong mga kapulisan na ginagamit nila yung kanilang pagiging pulis para tayo'y makasuhan. Nagpa-imbestiga na ho kung saan-saan. Wala hong maimbestigahan pinipilit nila tayo makasuhan, wala naman hong may kaso So hindi na ho papayag yung ating mga abogado. Hindi ko muna ho i-reveal ang pangalan ng taong ito hanggat hindi ho natin nasasampahan ng kaso. Ngayon ho Lunes, nakaredy na ho yung kaso niya rito. Ngayon Lunes sasampahan na ho natin ng kaso. At pag nakasampa niya, tsaka ako na ho babakbakan. Makikita niyo kung paano ko bakbakan mga taong ito. Mag-uubos din ho ako ng lakas. Lahat kung anong meron ako, ipinahiya nila ako, babawi po ako. Pagsisisihan nila yung bagay na pinipilit nila akong ikulong na ako'y walang kasalanan. Pagsisisihan ho nila yan. Yan ay pangako ko. Doc Joseph de Guzman, pa-shout out, Project 7 Chapter, at happy birthday kay Brad Kajoms, Kawan, at tatay ko. Hehehe, gusto ko masubukan ng super chat. Wow! Mga kabrad ko sa Acro, babuhay po lahat ng Alpha Kaparo. Yan ang Alpha Kaparo, wala nang pera, nagsusuper chat pa. Mos Tyro Vlog, small YouTuber sa FLM, payakap naman po, yes. Binabati ko po lahat ng aking kapatiran. I'm proud to be one of them. Ang lahat ng Acro, mabuhay, magandang gabi sa aming founder, kay Founder Boy Chua, kay Doc Joseph de Guzman, at syempre, yung chairman ng Laguna, na si Dennis Del Rosario Abanyo. Mabuhay po kayo. At para sa mga basher ko, ito para sa inyo. Me A. Park, watching from South Korea, solid supporter ng FLM. Small vlogger lang po. At nakapagmayaman challenge accepted na din po sa inyo. Maraming salamat po, mabuhay po kayo. Idol, we love you, watching from USA, mga supporter. Sana dapat walang iwanan tayo hanggang dulo. Nasa likod mo kami, lagi Idol. God bless you. Maraming salamat po. God bless you po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Alam niyo po, katulad po nung sinabi ko, FLM TV Vlog, boss, pa-promote po ulit, small YouTuber. Yes, lista mo nga yung yamat, mamaya natin sila banggitin. Small YouTuber, sa misis ko, Josephine Lambino, galit na naman sa akin, puyat na naman daw kasi ako, addict sa'yo, Idol FLM. Wow, thank you. Sofia Marga, God bless you, Sir FLM. May pa-sound effect ka na, ha? Of course! Kanina ho, sinagot natin ang challenge ng isang reporter na tutulong po tayo dito sa ikatlong distrito ng Quezon City. Ganun na rin po dyan sa Malate Catholic School, tutulungan po natin yan. At nga pala, nananawagan ako kay Kaleo Obligar. Kaleo Obligar,
ng INC ng Net25. Paki-pick up nyo na po yung inyong bigas na pang isang buwang ipamimigay sa mga kapatiran ng INC. Pwede nyo na pong kunin dito sa Martes. Ngayong Martes po ng umaga. Kaleo Obligar. Anyway po, katulad ho nung sinabi ko, ako ho nananahimik. Hinahayaan ko lang tirahin ako ng tirahin. Katulad ho nung sinabi ko, may proper forum po yan. So, lahat po ng mga tumitira sa akin, tignan ho natin. Magkakaalam-alam na ho tayo, 2 tulog na lang. Oo. Para mailabas nyo kung ano yung pinangahawakan nyo at mailabas ko rin kung ano yung pinangahawakan nyo. Sabi ko nga, sinimulan nyo yan, tatapusin natin. Wala akong problema. Isa lang ang sasabihin ko sa inyo, kahit na ano pa ang posisyon nyo, hindi ko kayo aatrasan. Pagkikilala tayo, tignan ko kung ganong kalalaki yung mga kalembang nyo, mga hinayupak kayo. Dahil yung kalembang ko, malaki to. Hindi nyo ako kayang kantiin. Malabo yan. Planuhin yung magaling kung paano nyo ako ikakahon. Planuhin nyo. Planuhin nyo magaling. Pero kilala ko na kayo at alam ko na yung mga plano nyo. Napaghandaan na ho ng abogado ko yan. Bring it in the court. China-challenge ko kayo. Dalhin nyo sa korte yan. Ngayon, kung babarakuhin nyo ako, hindi nyo ako kaya. Barako din ako eh. Hindi ko muna kayo papangalanan, pero kay pundim-pundi na sa inyo, mga lintik kayo. Hindi nyo ako kakayanin. Yan lang ang tatandaan nyo. Unang-una, hindi ho ko balasubas na taong katulad nyo. Ano pa ho nga hanapin nyo sa akin? Binigay ko na nga ho yung buhay ko, yung dugo, pawis ko eh. Yung pinagpagalan ko ng mahabang panahon, pinagtuluan ko ng luha, pawis at dugo. Binibigay ko na sa taong bayan. Pinagpaplanuhan nyo pa ako. Ano, nasa pawan yung ego nyo? Ano, gusto nyo akong pitsahan? Hindi ho mangyayari yon. Mangyayari lang yon kung kayo'y presidente na ng Pilipinas o senador. Ngayon, kung ang posisyon nyo'y mababa pa lang, ay pag magagaling na, diyan kayo magagaling magplano eh. Mga alagad ho ng batas to sinasabi ko na ito. Hindi ko muna ho papangalanan. Magkikita-kita muna ho kami sa korte. At pag nasa korte na, daan magkakalabasan na ho ng kalembang. Ay, gigil na ho lahat ng mga pamilya ko eh. Pero sabi ho ng mga abogado ko, let's see, relax ka lang, Francis. So, magre-relax muna ho ako. Hindi muna ako magsasalita. Basta yung sinasabi ko, ang nagpaplano na ako'y piliting magkaroon ng kaso ay alagad ng batas. Oo. Ay siguro akala niya sila'y makapangyarihan na, akala niya sila'y mga malalaking tao na. Nek-nek mo. Magbuslog ka muna. Ang kaso ko daw ay Garne. Ganito daw ay kakaso sa akin, Garne. Bring it in the court. I challenge you. China-challenge kita. Dali mo sa korte yan. Pero yung pupuguin mo ako, yung gagawan mo ako ng plano para mapugo ako, malabong mangyari yon. Maraming kakalkag sa'yo. Maraming kukutos sa'yo. Hindi pwede mangyari yon. Kilala ka na namin. Style nito, bulok. Pag binanggit ko pangalan nito, baka sumikat pa to eh. So, hintayin natin. Hintayin natin ang kaso mo. Santa Makmak. Maniwala ka sa akin. Hindi ka na mapopromote hanggang dyan ka na lang. Hindi naman ako titigil eh. Ang dami ko ebidensya, siniraan mo ako pagkatao ko eh. Dami ko ebidensya, ang kapal oh. Galing mismo sa Facebook mo, sinira mo pagkatao ko. May kopya na ang abogado ko. Sandamakmak na kopya. Magko-complain ang aking nanang. Magko-complain ang attorney impact ko. Magko-complain pa ako. Pero hindi ito mapaforum shopping. Hindi mangyayari yon. Sir Leo, truth always win. Dito lang kami sa likod mo. Sana wag ka mapagod tumulong sa mga tumulong. Kasama talaga yan sa pagtulong. I feel you. Sana ma-meet ka namin. One day, pa-picture kami ng anak ko sa'yo. Oo naman. Yes ma'am. Ninya Maler. Mabuhay po kayo ma'am Ninya. MJ Recording Studio Production. Mabuhay po kayo. Susain B Vlog. Magandang gabi sa'yo. Watching in Singapore. At syempre, Gonggong PH TV. Boss FLM, payakap naman po at dyan pa-promote po. Ganda naman ang pangalan mo, Gonggong TV.
JB Mall, Sir Leo, pwede ba sumama sa hearing ako taga-tawa? Oo naman. Bukas na bukas lang. Magkakaalaman na. Oh, ay, ito, ang kapal. Kapal. Ngayon ko lang ho kasi nakita. Eh, syempre, hindi ho natin ito mapapalampas. Ito ho ay siguradong cyber libel na ho eh. Sila'y pinipilit nilang gumawa ng kaso ko. Ang hindi ho nila alam, napakaraming nagmamahal sa akin. Eh, sa totoong buhay ho, hindi naman tayo kriminal. Hindi naman ho tayo gumawa ng heinous crime. Sinasabi nilang ako raw ay may warrant of arrest. Ilabas nyo, puro kayo dakdak, mga hinayupak kayo. Basta legal, ha? Walang problema. Kung talagang yan illegal at talagang tunay yan, o eto, arestuhin nyo ako, paparesto ako. Puro naman kayo may warrant, puta. Nagtatago, are, andito ako sa opisina ko since day one, di ako maalis. Alam niyo yung bahay ko, hindi ako maalis. May nagpa-imbestiga pa doon sa ganung lugar. May nagpa-imbestiga sa ganitong lugar. Eh bakit ako hindi niyo imbestigahan? Nandini ako, mga hinayo pa kayo. Ngayon Lunes, magkikita-kita tayo. Eto, papangako ko sa inyo. Mauubos ang kayamanan ko. Hindi ako aatras sa kaso sa inyo. Hindi na kayo mapopromote. Talaga, maniwala kayo sa akin. Eh, pasensya na ho. Ay, talaga, ako'y nanggigigil na. Tignan natin ang mga magagaling. Lester Chavez, watching from City Clean and Green. Las Piñas, sir. Hehehe. Aba, ito yung aking tagapamahala ng security agency, si Lester de Chavez. Na-high blood ako, Lester? Attorney, palakpak ka kayo. Gusto ko lang mapalakpak kayo. Yan. Ay, lahat na kinwestiyon sa atin eh. Kesyo wala raw tayong pinamigay. Kesyo ako daw may warrant of arrest. Mga hinayupak na are. May nalalaman pang warrant of arrest na warrant of arrest. Bakit di nyo ako uli? Hindi na eh. Dalhin nyo rin eh. Na magkaalaman na. Mga lintik na ere. Kagagaling dumaldali. Wala namang ginagawa. Ano nagawa nyo sa bayan? Sige nga. Oh, magsabi nga kayo. May nagawa ka ba kayo? Gagaling dumaldal ng mga hinayupak na rin. Parang may nagawa naman ng mga lintik na ere. Ang pangit nyo. Hello po sa lahat. Good morning. May kaso raw akong garne. May kaso akong garne. Gani rin kakaso sa iyo. Ano sabi ni Judge? Wala yan. Bring it in the court. Ala. Sige. Magkaalam-alam na. Lahat na lang gagawin eh. Mga lintik na rin. Susan Broiler, sabi nila, scammer ka raw. Sagot, oo naman. Milyon ang nakuha. Ha? May pera ka? Milyon-milyon Pilipino nakuha niya ang puso ng madlang Pilipino. Nakatato na sa puso namin. Milyong-milyong puso naman pala ng Pilipino ang na-scam ko. Oo naman. JR Vargas, marami nagmamahal sa akin eh. JR Vargas, chill ka lang idol. Marami pang chicks ang umaasa sa'yo. Yun nga eh. Sa chicks daw ako dadalihin eh. Then bring it on. Nakakasuya ng mga daldalan ng daldalan eh. Daldalan ng daldalan. Wala namang nangyayari sa kada daldal nila. Puro laang naman daldal. Oh, ay ngayon Lunes. Pagkakaalam-alam ho tayo. Tignan natin ang mga kalembang nyo kung talagang malalaki. Ha? Akala nyo ako'y tulonggis kasi porkit hindi ako nakibo. Hindi ako kumikibo. Akala nyo tulonggis na ako. Akala nyo kasi kaya nyo ako. Akala nyo kasi ako'y walang garne, ako'y walang ganito. Mga sungaw. Akala nyo ipapayag ang lahi ko na gaganong-ganon ninyo ko? Magbubuhol-buhulin ko kayo mga hindot kayo. Yan ang tandaan nyo. Lunes ng gabi po, dito, babakbakan ko lahat ng mga pangalan na yan. Ikakaladkad ko sa inyo. Hintayin nyo lang ho. Isasampa lang namin yung kaso bukas. Maniwala kayo, kahit Sabado, makakapagsampa ako ng kaso. Tignan natin. Tingnan nyo, ako'y punong-puno na eh. Aling Mataba, Idol FLM, makapunta ka dito sa HK, makapagpapik naman, ako masaya na me. God will always guide and bless you. Alam niyo po mga kaibigan, lahat ho ay ginawa ko na. Good evening, Red Leader Pink Ranger is here. Nakakasakit ng loob to see a living hero being hurt by nonsense. Mapanira man sila, isa kang totoong tao. I live
and love you, Idol. Hug and kisses sa nanang mo. She raised you right. God bless. Happy Valentine. Para sa yan. Hindi akala kasi nila tayo ito longest na tao. Hindi ba sila namangha? Hindi ba sila nagtataka? Lahat ng kilos nila ay alam ko. Puro sablay paimbestiga doon, paimbestiga din Puro mga napapaso lahat doon nag-iimbestiga. Ay iimbestiga, di sila paso. Ngayon may bago na naman binubuo, ikakaso daw sa akin. May bago daw binubuo na ikakaso sa akin. Bring it in the court. I challenge you. Ako, dadaling ko sa korte. Tignan natin. Be it. Potragis na rin. Piling piling presidente datingan makapag-utos Ginagamit yung kanya sariling opisina nang hindi alam ng opisina yung ginagawa. Kompleto na report. May mga report na rin na talagang wala. Hindi alam ng kanyang departamento yung kanyang pinagagawa. Maliwanag yung sinabi ng pinaka-head. Hindi ko alam yan. Hindi mo na ako magsasalita. Wala muna. Surprise yan. Akala kasi nila tulonggis ako. Kasi nabuhay ako buhay kalye nung ako'y wala Nung ako'y pinalayas ng nanang Nabuhay kalye ako. Siguro iniisip nila tulonggis tayo. Alam mo yon. Ang hindi nila naisip, buhay ko ibinibigay ko sa taong bayan. Hindi nila sila malahimik. Hindi nila matanggap na mas magaling ako sa kanila. Ngayon kung gusto niyo sana mas magaling sa akin, ay di isanlaan nyo lahat ng bahay, pati kaluluwa nyo, ipamigay nyo sa mamamayang Pilipino nang masabing may nagawa kayo ngayong panahon ng COVID. Mga lintik na rin, magaling sa daldalan Ang kapal na rin, nakaw. Sige, tingnan natin. Tuloy yan. Walang atrasan. Hindi ako gagamit ng aking padrino. Magkakaalam-alam tayo ng sarili natin lakas. Saan ka nakakita binibigay mo na yung buhay mo sa tao? Gumagawa ka na ng mabuti. Ganyan pa yung gagawin sa'yo. Nakakapanggigil let's bring it on. Bring it in the court. Para doon, magkakilala tayo. Pero hindi pwedeng pag nanalo ako, ay tatahimik na ako. Hindi. Bobweltahan ko kayo, syempre. Kakasuhan ko rin kayo. Hanggang sa kaduluduluhan. Paratingin natin ang Korte Suprema yan. Walang problema. Di patatagan tayo. Ganun lang yun Bayad ako ng abogado. Walang problema. May pambayad ako Di bayad din kayo. Tingnan nga natin yan. Lintik Mga alagad pa naman to ng batas Mga may makakubert-kubert pang nalalaman Puta, pinuntahan yung bahay nung sekretary ko. Pinuntahan yung bahay nung kaibigan ko. Pinuntahan yung bahay nung executive secretary ko. Di pasok. Ngayon, tapos na kaya? Ako naman. Michael Benedicto, Idol FLM, tricycle driver. Kumasa sa hamon, idol kita. Yan! Buti pa yung tricycle driver na yan. Puta na, mabuhay ka. Tricycle driver, pero kumasa sa hamon ko. Hindi katulad nung iba dyan, may pera nga, puro daldal lang ang ginagawa. May nagpalabas pa na ako raw ay nanghihingi ng donasyon. Nakakapanggigil talaga Ang Facebook ko ay iisa lang. Napag-aralan na ng abogado ko yung mangyayari na yan. May complaint na rin ako dyan. Nag-complain na rin ako. May complaint na rin ako dyan. So talagang kinomplain ko na yan noong nakaraang linggo pa. May proper na yung aking attorney in fact. Nag-file na ng complaint regarding dyan sa mga fake account na yan. So, hindi pwedeng i-connecta sa akin yung mga fake account na yan na nanghihingi ng donasyon. Sapagkat hindi kuminsan sa buhay ko humingi ng donasyon. Sabi ni Jen de la Cruz, cell watching. Nasa likod mo lang kami. Lutuin na yan para maulam na. Tignan natin hanggang saan tatag nila. Ma'am Jen, ipipm ni Yama kung sino yon. Kung sino yung tao na sinasabi ko. Pinagpaplanuhan nalaga nila ako ginagamit yung kanyang departamento ng pagiging alagad ng batas niya nang hindi nalalaman ng kabuuan ng departamento. Pinaimbestigahan, imbestiga rito, imbestiga ron. Puro mga napaso dahil wala namang makitang problema sa akin. Ngayon, pipilitin daw ako'y makasuhan ng garne. Sabi naman ng abogado ko, bring it on. Pero Jen de la Cruz, ipipm ko po kay Yama yung pangalan ng mga tao na yon.
Nasa sa inyo na ho yun. Kasi minsan parang nanghihina ho yung loob ko na tulungan pa yung ating mamamayan. Binibigay ko na nga ho yung buhay ko eh. Tapos ganito pa yung aking mararamdaman. Mga buwisit. Let's bring it on! Sabi ni Ma'am Jen de la Cruz. Magandang gabi po, Ma'am Jen de la Cruz, sa lahat ng PSG, pati na rin sa Presidente ng Pilipinas. Magandang gabi po. Sabi ni Ma'am Jen, Sir, watching always remember, nasa likod mo kami. Lutuin na yan para maulam na. Tignan natin hanggang saan tatag nila. Magandang gabi ho sa Malacanang. JR Vargas, kawawa naman yung mga basher. Baba, walang pang super chat. Mega shout out sa lahat ng FLM Warrior. Wow. Dami. Pati super chat issue na sa basher ng mga hindot, sir. Mga impacto. Drop by ako next week. Yes, sure. No problem. EQTB. Padilpat man, Idol FLM. Pa-shout out, small YouTuber. Mabuhay po kayong lahat. Uy, Butong Tulisan. Good day, Apo Boss. Gat. Bigyan ng patola yung pulis sa amin. Tawag dyan, pulis-pulis. Magdalang panamulis. Buti pa, basher, may forever. Hehe. Pal you forever. Long live. Ay. Yun na nga ho. Alam nyo. Basta ho, sabi ko nga, magkikita-kita ho tayo. Hindi ho ako papayag na ganyan lang. Ngayon ko lang ho napansin eh. Hindi ho muna ako magbibigay ng pangalan. Magbibigay ho ako ng pangalan mga Martes na. Martes. Maglalive ako sa Martes. Pag hitik talaga sa bunga ang puno, binabato. Pilit hinahanapan ng mali. Ihilahin pababa, sakit na ng Pinoy. Yan, crab mentality. Stay safe. Sir Leo, God bless. God bless po. Maraming salamat sa inyo. Alibay-alibay o sistemo, sadyang mainam pagpili o hindi ng boto, puro mo. Napapalas sa music, bigot at mga gago. Ipasabot sa mga tulpo, nakapako, tukol sa trono, turubong tusinoto, ay walang modo sa bumotong Pilipino. Nasisigmura, natitiis nyo, namimusmus na nagugutom. Tangin asin at hugas pinangraos, mabibilang sa daliri ang may awas. I-message mo nga doon kayo. Jen de la Cruz. Saludo, Angelocin, pag tumulong, may babatikos, napakitang tao, mga logo, may sungay kayo, di kayo santo. Francis, Leo Matos, Alpaca, Paro, ang grupo, milyon, sinukan ng bulsa, para sa tao. Hindi mo, wala kang forma, pero merong pruweba. Mahal mo, madla at masa, matanda at mga bata, mantakin mo, binunot mo, tinis sa mga dibdib, ng mga salat, lahat humangat, bubilib. At hindi mo, wala kang forma, pero merong pruweba. Nag-email pala kahapon. Yes, ma'am. Yes, alam ko yun. Kaya nga, nandito kami para sa kanya. Do you have update? Ano daw? Ang number ko? Sige, bigyan mo. Mariano Monaco. Bring it on, sir. Para mapahiya yung mga yellow na yan. I'm sure sila ang gustong pabagsakin ka kasi natatakot sila. Napukaw mo ang mga puso ng tao. Oh, alam ko na ho yun. Merong pruweba. Mahal mo, madla at masa, matanda at mga bata, mantakin mo, binunot mo, tinis sa mga dibdib, ng mga salat, lahat humangat, bubilib. Barakong barako, tuling-tuli, pagkaksilbi, galing sa kupal, sigang maton, na matindi, mayaman challenge, tinalak ang barat yung kapitbahay, halag sa hamon, maluguman ang grelo, alay ay buhay, wagkat, ang dignidad, humarang tapang may prinsipyo, mga Diyos at mga tao, hatin palad mo, paraiso, Moses, mutagagising, alingaw ngawang ng sirena, parang asyong salong, gagkagundong manakampana, baliktarin man ang watawat, di ka magpapaawa, wala sa tida, lumabagera man, hayop, tagupa, luha, sadyang tumangis, umagos mula kay Yorme, higpi, pasipiko lalim, di masisisit ng gurami, puro ami, saksakan ng pagsubok ng inani, kaman niya, kawit ang
mga yan, Hong Kong Lagalag, Idol FLM, mga to yung utak, mga yan. Madami tayo, Idol, nasusunog sa mga yan. Awan serbida nga tao. Alam nyo, wala naman hong problema yan eh. Ang sabi ko nga, bakit hindi nila tapatan yung ginawa ko kung sila'y magagaling? Ah, di ba? Tumulong sila, magagaling pala sila eh. Napakarami pa hong walang naaabot ng tulong eh, buong Pilipinas. Ha? O kanina ho, ang sinagot ko ay Quezon City. Yung 3rd District ng Quezon City. Yung Barangay Kaingin, Barangay Pansol, QC, Bulubunduking area ho yan. Dumating ho yung bisita kanina rito, yung nag-challenge sa akin. Sinagot ko ho, hindi ko inatrasan. At napakarami pa ho. O kaya lang, uunahin muna namin yung kay Caleo Obligar, yung sa INC, yung broadcaster doon na mamimigay daw ho ng mga bigas doon sa lahat ng takapakinig ng Net 25. So sinagot ko ho yun, yung isang buwan niyang pamimigay. Kaya Caleo Obligar, kung nakikinig ka, Martes po, pwede mo nang pick upin yung bigas mo rito. Ha? Tapatan niyo yung ginagawa ko. O, pamigay kayo, ko questionin niyo pa, puro truck lang daw yung pinapapicturean ko. Mga gunggong! Ang lalaki niyong tanga. Truck lang daw yung pinipicturean ko eh. Sira ulo talaga to. Asan kaya mga utak nito? Yung utak nyo, alam nyo kung saan? Gagamunggo. Ito mga basher na to, ang utak ko niya, gagamunggo. Ayan o. Jack, ganong kalaki utak? Tawanan mo nga sila, Jack. Ayan, si Jack at saka si Avatar. Gagamunggo ba utak niyan, Jack? Eto raw, bagay sa inyo, sabi ni Jack. Man of Steel Canada, Idol FLM. Greetings kay Miss Bernadette Tinana. Yung mga basher, ang utak niya gagamunggo. Nagtatago sa mga fake account niya, mga lintik na yan. Pangalan lang! Magkakaalam-alam tayo. Bigyan niyo ako ng pangalan niyo para maniwala akong totoo yung mga pinagsasabi niyo. Pangalan lang. Ba't di kayo makapagbigay ng pangalan niyo? Fake ang picture, fake ang pangalan. Ay di wala, di lahat na sinasabi niyo yung fake din. Mga gunggong. Utak niya gagamunggo. Kain muna kayo, nguya bubog. Kain pa ako. Ayan, para sa inyo yan. Sabi ni Betty JS, Sir FLM, pahingi kami ng bigas. Pansaing ng mama kong senior citizen. Tingnan mo nga to, Betty JS. Pabigyan mo nga kahit isang sako. JS. Oo. Dapat dito sa mga to, sinasapo. Sabi ni Tito Juan, Idol, tuluyan niyo po, putulan ng sungay. Din na lang sila tumulong. Mga utak talangka. Parang mga ampalaya, puno ng bitterness. Pa-shoutout po, Tito Juan. Yes, Tito Juan, pa-shoutout. Jay Tolon. Malalaman ho natin yan. Tayo na may... Ako'y tao rin ho na kahit papano nabubwisit din eh. Kaya lang, buti na lang at nakokontrol ko pa yung sarili ko, no? Pero sabi ko nga ho, nga ho ay... Ano yan eh? Sabi ho ni Isaac Newton. Isaac Newton, third law. In every action, there always an opposite and equal reaction. Meaning, if you fuck with me, I will fuck you.
Ganon. Meaning lang yon. Yun yun. Yun yung ano. In every action, Dr. Isaac Newton third law. In every action, there always an opposite and equal reaction. Meaning, if you blank with me, I blank with you. 45 minutes. Binigay mo na? Yes po. Laman niya, awit ang simas ay karayong sa dayami. Kabayani, huni ng ibon, awit pagbati, kalapati, kalayaan simbolo ng talumpati. Hindi mo wala kang forma pero merong pruwet, mahal mo, madla at masama, tanda at mga bata, mantapin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga All Anime PH. Si Repelem, patulong po, lumaki subscriber. Thank you. Sige, magsipaan kayo dyan mamaya. mantapin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bubilib. At hindi mo wala kang forma pero merong pruwet, mahal mo, madla at masama, tanda at mga bata, mantapin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bubilib. At hindi mo wala kang forma pero merong pruwet, mahal mo, madla at masama, tanda at mga bata, mantapin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bubilib. At hindi mo wala kang forma Letinang. pruwet, mahal mo, madla at masama, tanda at mga bata, mantapin mo, pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat, lahat humangat bubilib. At hindi mo wala kang forma pero merong pruwet, mahal mo, madla at masama, tanda at mga bata. Binabati ko na isang magandang umaga si Ace Espinosa. Nakakapagod din, no? Biruin nyo, itong mga gunggong na basher na ito, kung hindi ba naman tanga, puro pagbabanta eh. 72 hours ka na lang, may warrant of arrest ka na. Mga hindot kayo, asan yung warrant nyo? Pota naman eh. Pokinangining naman yan. Lintik na warrant yan. Tagal na yan. Bakit di nyo madala rin eh? Andini naman ako? Di puro kayo daldal. Puro bunganga ang nalalaman nyo. Hindi nyo nga masabi tunay yung pangalan eh. Sabihin nyo, pagka hindi, pinuntahan ko kayo sa bahay nyo, tinuntog-untog ko yung mukha nyo. Pagka hindi ko nilamutak yung mga pagbumukha nyo at binunot ko yung dila nyo, ewan ko na lang. Mga bullshit na rin. Boss, mauuna ka pang makakapaglabas ng warrant of arrest. Yes, mauuna pa ako makakapaglabas ng warrant to para sa kanila. Good morning, Idol, watching from Australia. Mabuhay ka, mabuhay ka. Ate Liz, Vlogger TV, ayan. Tulungan niyo yan, ha? Magsipaan kayo mamaya. Magkalabitan kayo after ng live ko para lumaki yung YouTube channel nyo para kahit papano pwede na kayong, kung kumita kayo, ay di malaking tulong yan sa inyo. Macbear! Macbear. At syempre, babasahin ko uli si Happy Valentine. Sabi niya, good evening. Red Little Pink Ranger is here. Nakakasakit ng loob to see a living hero being hurt by nonsense. Mapanira man sila. Isa kang totoong tao. I live and love you, Idol. Hug and kisses sa nanang mo. She raised you right. Thank you po. Salamat po sa aking nanang. Mabuhay po kayo. Alam mo yung mga inggit na yan, kumbaga parang ang nangyari is sinayang nila ako. Yun yun. Asang kayo ngayon? Di kain bubog, nguya pa ako kayo, mga lintik kayo. Pero may bato pa naman dyan, yun na lang. At malambot-lambot kaysa sa bubog at nguya at pako. Bato at graba, pwede nyo lang ngalngalin. Oy, bakit mo naman pakakainin ng bubog at pako, kabisay? Masyado ka naman brutal. Pwede naman graba. Graba, boss, tapos pala para pagka itinain nila, meron na silang bahay. Magaling itong matanggin yung are. Okay ka. O kaya ako ko lang ba, ipakain mo, boss, may hardware na yan.
Sa totoo lang, baka pinagpaplanuhan na to kung paano papasukin ang leg grande. Ala, iniintay ko kay Rene. Punta kay Rene, dali. Ice Freedom USA. Idol, good morning sa iyo sa mga solid FLM. Ang bababaw ng utak ng mga basher mo, Idol. Nakakasawa ang topic nila. Wala nang matalinong basher. Puro bobo eh. Ay, wag mo naman sabihin bobo. Yung bobo kasi pwede panturuan yun eh. Oo. Ang bobo may gabot. Pwede mong maging matalino yung bobo. Yung mga yan, hindi yan bobo. Walang utak yan. Gagamunggo. May kwento ako. Okay? Ito yung kwento. Please request lang po namin and two senator. Please request lang po namin and 2 senator and 1 lawyer. Sana po meron na din kayo news or balita morning and evening para meron kami radio. Sir, please request lang po namin and 2 senators and 1 lawyer. Sana po meron na din kayo news or balita sa morning and evening para meron kami radio. O sige, gagawa tayo, Ma'am Jen de la Cruz. Sino kaya senator yun? Dalawa eh. Dalawa. Ah, alam ko na. Dalawa. Ah, Tsaka yung lawyer. yung isa may tato. Oo. Turo boss kung saan yung tato. May tato lang eh. May tato pero naghubad. Yeah. Ah, yung isa... Ah, alam ko na isa. May clue. Makintab ba yan? Nakagluta. Makintab. Oh, eka nga sa German, pakintabon. Bakit ako? Bakit? Kaibigan naman yun ah. Kumuha nga ng kalabasa yun eh. Ay, oo boss. Ah, di ba? Pakintabon. Yeah. Pero hindi ko sabihin yung pangalan. Eh, kaibigan eh. Yeah. Kaibigan, oo. Alam niyo po, Ma'am Jen, sige po, gagawin ko yan. Walang problema. Pero merong isa hong naggagaling-galingan na alagad ng batas eh. May message po ni Yama sa inyo yung pangalan. Bahala na ho kayo. Pero pakakasuhan ko muna. Kakasuhan ako ng mga abogado ko. Kakasuhan ako. Alam niyo ho, nakakasama ho ng loob. Ma'am, alam niyo ho, yung pinagbilang ko ng aking property nung 2018, nagbenta ho ako ng kulang-kulang 50 hectares along the highway ho. Sa, yung lupaing minana ko pa. Malaki-laking halaga ho yun. Kaya nga ho ako inaaway ng asawa ko at nasisira daw yung ulo ko dahil pinagpaguran namin ng pinagpaguran ko ng mahabang panahon, pinagpagalang ko at tapos yung isang bahay binenta ko rin. Ang napagbilang ko talaga ay malaki ho. Yung bahay na lang ho ay 40 million. Yung pinagbilan ho ng bahay wala pa ho sa 1/4 o 1/3 o 1/5 o 1/10 nung pinagbilang ko ng aking lupain. Yun ho, malapit na ho maubos. Kumbaga, nagdesisyon ho ako na tulungan ng ating mamamayan sapagkat gusto ko lang maitawid buhay ang ating mamamayan. Ito naman mga siraulong are ay talaga hong pinagpaplanuhan na ako. Pinagpaplanuhan ho ako. Lahat naman ho ng kanilang bintang ay wala naman hong nangyari. Kaya hanggang ngayon, may nag-post ho na ginagawan pa raw nila ako ng kaso. Ay tama ho ba yun? Na sasabihin nilang ako'y ginagawang pa ng kaso. Yun ho, parang hindi na ho maganda. Kaya mamaya ipipm ko ho sa inyo kung ano, sino yun. Alam nyo, hindi ko ako gumagamit ng connection at ayokong gamitin yan. Ngayon, lalaban lang ho ako sa ganang akin. Pero ang sinabi ko ho doon sinabi naman ho ng mga tao nagmamahal sa akin, na nandyan din ho sa pamunuan, ay sabi ko, wag kayong makikialam. Basta wag laang ho nila akong yung implant, yung illegal na gagawin sa akin na hindi maganda, ay doon ho sila gagalaw. Ngayon, ako ho, gusto ko hong patunayan sa sarili ko na kaya kong lampasan ito. Gusto kong patunayan na hindi ako hihingi ng tulong, na ako'y makikipagkasuhan sa kanila. Na magkaalam-alam ho talaga. Yan. Kaya lang ho, kinasasama ho ng aking loob. Hindi ho nila nakikita yung bright side ng ginagawa ko eh. Alam nyo, sa totoo lang, ang natulungan na ho natin ay hindi na ho kayang bilangin. Ngayon, sasabihin nila, puro lang daw tayo pa-picture sa ganito, pa-picture sa mga truck, at wala naman daw talagang pinamimigay. Di ngay mga ungas nga at mga gunggong, tanga, mga supot na mga sungaw, mga lintik na yan. O yan, may mga keyboard warrior dyan. May sinasabi pang ako raw hindi makauwi ng Green Meadows at Pinalayas. Gunggong! Gabi-gabi ako umuwi doon, tanga! Pagkatapos ng live ko, umuwi ako ron, bobo, ob-ob!
nako. Paking Tavern. Natawa kami doon, sir. Iba ka talaga. Iba ang tawa namin sa'yo, sir. Huwag mo masyado pansinin sila. Kung may reklamo sila, so be it. So be it. Let's see. Yun na nga ho yung sinasabi ko, ma'am eh. Diba? Bring it in the court. Pambihira. Nung unang araw ho kasi na nagbayaman challenge ako, alam ko may nasaktan ako. Which is humingi na naman ho ako ng tawad doon. Di ho ba? Ay nagbayad pa ho para siraan ako. Ayan, wala naman ho kung dinidinay sa pagkatao ko eh. Ako ho ito eh. Di ho ba? Kumbaga wala ho naman tayong ginawang heinous crime. Hindi naman ho ako pumatay. Hindi naman ako nang hold up. Hindi naman ako nagbenta ng drugs. Lalong hindi ho ako nag-drugs. Abay bakit kung kailan ako tumulong ngayon, naglalabasan ngayon yung mga lintik na basher na iilan-ilan naman. Di ho ba? Ngayon sabi na ng mga abogado ko, bring it on. Ay, di bring it on, di ba? Hindi yung puro kayo wentong walang kwenta. Ang alam lang naman ho niya mag-comment di yan eh. Ayan, ayan, mag-comment dyan. Yan lang ho alam yan. At lahat ho na nagko-comment dyan, puro mga fake account. Bagay, kailangan ko sila dyan ngayon. Huwag kayo alis dyan, dagdag views ko kayo, tumataas yung rating ko eh. May pinagmamalaki nga ho. Ang nangyari ho ay, yung bahay ho ng sekretary ko, pumunta ho ron sa, may mga CIDG na nagpunta sa bahay ng sekretary ko. Pasay. Sa Pasay. MOA. Yung kondo ko doon. Yung kondo, pinuntahan. Inimbestigahan doon, nagpanggap ho CIDG. Nung binerify ho yung pangalan, hindi ho taga CIDG. May nagpunta na naman ho dito sa kabahay ng kaibigan ko si Abel. At mga taga CIDG, yun din ho ang panggap, mga taga CIDG. Din ang panggap. Nakuha ko pangalan ng mga pulis. Nung binerify ho, hindi ho taga CIDG. Hindi ho ako kumibo. Pinuntahan din ho yung Nueva Ecija. Ay wala na naman, sablay na naman. Ngayon, kilala na ho namin ng dulo. Kaya bukas ho, kakasuhan namin yun. Hindi po ako aatras dyan. Ayan. Nakaready na ho kami rito sa anumang gagawin nila. Pati rin ho yung mga ninong at ninang ko, yung mga ninong ko na nandiyan nasa posisyon, naka-standby ho. Hindi ho papayag yun na may gagawin sa akin kalokohan. Ngayon, patunayan nila yung ikakaso nila at patutunayan ko yung ikakaso ko sa kanila na magkaalam-alam na ho. Ma'am Jen, ipipm namin sa inyo yung pangalan nung siraulong alagad ng batas na ginagamit yung kanyang posisyon sa kanyang sariling kapakanan. Yun ho yun. Syempre ho, magpapalusot yan. Magpapalusot at magpapalusot. Puro na lang ho palusot eh. Hindi na ho magandang tingnan. Hindi na ho nila nakikita yung bright side ng ginagawa ko. Baka ho sila pa yung pasimuno ng mga fake account na ginagawa eh. Baka sila pa ho ang pasimuno ng mga fake account sa Facebook na kunyari daw ay nang-i-scam at nang-iingi ng donasyon. Punyemas, magmula nung ito'y nagsimula, kahit 5 bulag, hindi ho ko tumanggap ng donasyon. May nagdo-donate ho sa akin ng malaking halaga. 10 milyon at 2 milyon, di ko tinanggap. Sabi ko, kayo bumili ng bigas, mag-challenge kayo. Ay ginawa naman ho nila. Di ho ba? Ay di tignan ho natin. Tignan natin ang kayabangan ito. Itong mga lintik na basher na to na ang utak ay gagamunggo. FBI is waving. Ulol! Ulol mo! Raulo nga rin. Tignan natin. Ay, nako. Napakarami yung SEC is waving, NPA is waving. Ulol. Ang utak nito'y gagamunggo. Nakaw! Gagamunggo mga utak niyan. Palit na naman ang pangalan. Palit, dali, palit uli. Palit uli. Log out, palit uli. Log out, palit uli ng pangalan. Puro kayo fake name. Di ba? Eto ang gawin nyo. Bakit di kayo magpakilala? Harap-harapan tayo at na magkaalam-alam na. Alam nyo, kahit sa boxing, di kayo mananalo sa akin eh. Ito yung mga tunay na ito yung mga tunay na mga hinayupak. Ito yung mga singaw ng lupa. Ito mga ito. Yan yung mga singaw ng lupa. Mga walang pinagmulan yan. Hiyang-hiya na pamilya niya sa kanila. Lalo na boss, pag nilabas mo yung mga pangalan ng mga yan. Iyan! Tsaka yung mga nagko-comment, syempre. Gusto mo, bigyan kita ng kopya ng warrant of arrest. Yan! Sama-sama lahat yan. Ako wala akong iiwan dyan. Tangay lahat yan. Walang burahan ng Wala. ng mga Wala, hindi na nila mabubura po. Naka-print. Naka-screenshot. Paano pa mabubura yan? Naka-print na lahat naka-print na. Ayan, may kopya na yung abogado ko. Hindi nyo na kayang burahin yan. Boss, nakita nila yung kalahati nung
papel mo. Eh, Oo. syempre, meron na. Pucha, Oo. kinakapal yan. Nakuha ko niya, pupunta ako sa bukid. See you on Monday. Tawagan ko nga yung aking attorney Impact. Binabati ko pala yung number 1 board member, Perla Tumaliwan. Yung aking tita, naninang ko, Vice Mayor ng Peña Blanca, Mayor Marilyn Taginod. Yung aking ninong, Mayor Washington Taginod. Yung mga kinakapatid ko, binabati ko lahat dyan. Major Dowell Dulin, binabati ko. Yung aking kaibigan na si Colonel Reynaldo Magdaloyo, binabati ko. Ninong ko, si Benamin Acorda, General Acorda, binabati ko. Si Colonel Antonio Marlag, binabati ko lahat dyan. Yan ho ay mga Lone Ranger. Si Narsing Paragas, binabati ko yan. Magandang gabi sa inyo. Huwag kayong makikialam. Kaya ko to. Kaya ko to. Itong mga ob-ob na ito. Nakaw! Chismis ang lakad nito. Ang utak nito'y gagamunggo. Hindi pa ito kumakain. Kumain muna kayo. Kuha kayong palahin nyo yung lupa. Nguyain nyo na may laman ng tiyan nyo. Pati utak nyo magkaroon ng substance. Walang kasustansya yung mga utak nyo. Maria Monaco, kasama mo kami sa tagumpay ng huling halakhak, sir. Yes! Wala namang ginawa. Puro lang kaso. May warrant, may ganto, scammer. Ano? Asaan? Ay, ba't di kayo lumabas? Puro lang kayo kwento. Kwentong kotsero. Magkakaila-ila tayo. Nakaw. Ay, hindi naman makapagpakita yung mga yan. Yan naman ang lakad niya, konting pera lang ang lakad niyan. May nagsabi dito, bakit hindi mo i-video na umuwi ka sa Green Meadow? Sabi niya, nakita ko ito. Sold that. Bakit di mo i-video na umuwi ka sa Green Meadow? Di tignan mo dyan sa post ko, gunggong. Nakapublic yung mga video ko, gunggong. Tingnan mo. Manawa ka sa video ko. Tingnan mo ron. Naglinis pa ako ng swimming pool. Tanga. Nagbilyar pa ako. Ungas. Style nito. Wala na maiba to. Ngipin. Ilan ang ngipin mo? Ganyan. Ganyan. Brief ko. Hindi raw ako nagpapalit ng damit. Tanga. Marami akong Fred Perry. Mamahalin yan. Kung mga 2,000 piraso, meron ako. Hindi ako bumibili. Yung katulong ko lang. Di kay ob-ob. Norilyn Kobayashi, Sir Francis, hayaan mo sila, kampay tayo sa demanda nila, wag ka po pa-stress. Hindi ako nai-stress, dami ko abogado nga harap sa kanila, baka sila maubusan ng pera pambayad sa abogado. Gandang lalaki mo, ob-ob kasi sila, hayop sila. Wine tayo, sir. Norilyn Kobayashi. JB Mall, Sir Leo, baka ikaw na po ang taong makakatulong sa akin. Message sent to Miss Yama, FB account. Maraming salamat. Tingnan mo nga yung JB Mall na yan. Alvin? Yes. Yung delivery natin ng bigas, 1,000 sako, kailan ang dating? Tuesday. Tawagan mo na si Kaleo Obligar. O kaya si Beth, sabihin mo, pa-pick up na ni Kaleo yung para sa Net 25. Sa INC, sa Iglesia ni Cristo. Tapos, yung sa Malate Catholic Church, padala nyo na rin. Tapos, itong kay... Barangay Pansol. Barangay Pansol. Tapos, netizen. Bigay tayo sa netizen. 2 truck yung in-order ko, bus ng kalabasa. Kasi yung isang pinangakuan. Tama, 2 nga. Ayan. So, yun, yung mga ob-ob na yan, ob-ob yan ob-ob. Ob-ob! Ang bobo kasi may gamot pa, yung ob-ob wala na. Ayan, mga ob-ob kayo. Eto para sa inyo! Oh my God! Nag-level up si Ma'am Jen. Nag-level up yung Alagad ng batas, kaya kami nasa likod mo kasi basa na namin libro mo. Kilala namin lahat ng connection mo. Ang presidente na ang nagsabi, sasampalin niya ang totolonggi sa'yo. Biro yun. Pero may laman, sir. Oh my God. Eto. Hindi, nawala. Kilala ka na nila. Basa na nila yung libro mo. Wait lang. Taray ko.
Pinapalabos. Ay, nako. Namumutla ka po sa... Ay, pero yung presidente na yan eh. Hindi, pakita natin. Hindi, sabihin mo na, susumbong ko na kung sino talaga yung lintik na yan. Ginagamit pa ho yung kanyang departamento, ma'am. Nang hindi alam nung kanyang department, sarili niya ho yung lakad niya para pitsaan ako. Yun ho ang totoo nun. O, ayan. Manigas kayo ngayon. O, ayan. Basahin nyo yan. O, ayan. Sabi niya, alagad ng batas. Kaya kami nasa likod mo kasi basa namin libro mo. Kilala namin lahat ng koneksyon mo. Ang presidente na ang nagsabi, sasampalin niya ang tumutulonggis sa'yo. Biro yun, pero may laman, sir. Wow, my God. Kinikilabutan. Ako rin. Thank you, ma'am. Maraming salamat po. Pero, ma'am, kaya ko ho itong laban na ito. Kaya ko po ito. Kaya ko ito, ma'am. Basta ho ako, tutulong ako hanggang sa abot ng aking makakaya. Gusto ko ho talagang tumulong. Alam ko, in the very beginning, magkakaroon tayo ng looting eh. On the very beginning, alam ko po yun. So, nagpapasalamat ho ako doon sa mga tumanggap ng challenge. Ulitin ko, hindi humawala sa isip ko yan si Romana Marcela. Hindi rin humawala sa isip ko si John Luis Laurason. Sila ho yung agad na sumundot sa akin para mag-ignite. Siyempre, yung kaibigan ko, yung may-ari ho ng World Balance at kasosyo ng Tim Horton, ay talaga hong sumigunda ho sa akin. Nagbigay din ho ng 500 kabambigas. Ako po, ma'am, ang total po na bigas na naibigay na namin ay siguro po nasa 820 tonelada na po. 40 pala. Bukod pa yung 1,000 darating, ano? Pero dalawang tranche yung 1,000, di ba? 500, no? So, yun po. Naipangako ko po yan. Alam niyo po, kaya ko pa uling maghanap buhay, ma'am eh. Kaya lang ho, minsan nasasaktan ho ako na may nagbayad ho kasi para may mambash sa akin. Yun ho yung totoo nun. At obligasyon ho talaga nilang i-bash ako. Kaya kung titignan niyo ho, lahat ng basher ko, puro fake account. Wala hong totoo kahit isang account. Sapagkat yan ho ay bayad. Yun at yun din ho yung kanilang ginagawa. 3J Vlog, Sir Francis, kahit anong gawin nila, ikaw pa rin ang magtatanggol dahil mabuti kang tao. Solid nagmamahal kami po sa inyo. Family, Nobela Hanson po, Sweden. Thank you, maraming salamat, 3J Vlog. At syempre, Donna Gulfan, Sir Francis, basta mahalaga po, pangit sila, gwapo ka. Yun. Kantahan na lang po natin sila ng Sipilimon, Sipilimon. Barangay Pansol. Susunod kami. Darating kami dyan. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng Alpha Kaparo, sa lahat ng aking mga kabrad. Relax lang kayo. Basta tulong tayo. Doc Joseph, yung Grand Escapron ng Luzon Supreme Council. Meron tayong bigas dito sa Martes. Pwede kang kumuha. Ipamahagi mo dyan sa may lugar mo. Boss, paano po kayo pwede makausap? Chino Agap. Message mo nga to yan. Tignan mo nga Chino Agap kung ano problema nito. Kung isang sakong bigas lang, pwede tayong tumulong dyan. 2 sako, pwede natin bigyan yan. Norilyn Kobayashi, Sir Francis, hayaan mo po sila. Kampay tayo sa mga demanda nila. Huwag ka po pa-stress. Nawawawa, gandang lalaki mo. Ob kasi sila, hayop sila. Wine tayo, sir. Salamat, Ma'am Norilyn Kobayashi. Ma'am Jen, maraming salamat po sa pagtitiwala. Maraming salamat. At yun nga po, minsan nakakawalang gana. Pero wag po kayong mag-alala. Naipangako ko po, hindi po ako titigil. Ang kinatatakutan lamang po ng aking pamilya ay yung bigla akong planuhan, baka plantingan ako. Ayan. Pero hindi naman ho sila makakapasok dito at marami ho security. Maraming security, kompleto ho ng CCTV dito. So basta hanggat di natatapos yung COVID, hindi po kami titigil. Pangako po yan. Kung yan lamang po ang tanging maiaambag namin sa ating lipunan para malampasan natin yung kahirapan na dinadaanan ng ating inambayan, gagawin po namin yan, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Iparating niyo po yan sa Pangulo. Na ako po at ang aking mga kaibigan ay willing pong tumulong hanggang sa matapos po yung pinagdadaanan nating epidemic nang wala pong hinihinging kapalit. Yun po yun. Kaya po naming maghanap buhay ulit.
kami po ay may tamang kaisipan at malakas na pangangatawan. Medyo nakakapagod at nakakapuyat sa kabila nun ay marami pa rin hong mga basher na ang utak ay gagamunggo. Ay magkakaalam-alam naman ho yan, ma'am. Hindi naman ho hahaba panahon makakapagtago sila sa fake account. Dahil ho talaga namang ako ho ay may complaint na. Hindi mo makakapagtago sa fake account yan. Makikita at makikita yan. Huwag ka pa apekto sa mga animal na yan. Ob-ob nga yan sila. Wala silang utak eh. We love you, sir. Norilyn Kobayashi. Maraming salamat. Magandang gabi po. At yun lamang po, sinabi ko na Kalayo Obligar, kung nakikinig ka ngayon, pwede mo na pong kunin yung pang-isang buwang bigas na ipimimigay mo sa mga listeners ng Net25. Ayan po, may bigas na po. Pwede nyo pong kunin yan. Kalayo Obligar, kung nakikinig ka ngayon sa aking live at naririnig mo ko, pwede mo na pong kunin yung bigas na ipamimigay mo sa mga listeners mo sa Net25. Makipag-coordinate na po kayo kay Ma'am Elizabeth Lopez de Leon at pick upin nyo na po yung bigas. Ayan. Dinoble ko na ho. Hindi 2 linggo, kundi pang 1 buwan. Kung 1 buwan kayo nagbo-broadcast sa Net25, 1 buwan kayo mamimigay ng bigas, sinasagot na po namin yon para sa mahihirap nating mga kapatid dyan sa INC. Yan po. Pagpasensyahan nyo na po, yan po ang aking alay sa inyo. At syempre, Barangay Pansol, sinagot ko po ang challenge ng reporter na si Arlene de Guzman. Ngayon pong darating na Wednesday o Thursday ay darating po ang aming ayuda dyan sa Barangay Kaingin. At syempre po, para dito sa Malate Catholic School, yung mga nag-ampun ho ng mga pulube, ay tutulong po kami. Hinihintay ko lamang po yung truck. Naglo-loading na po sa Region 2 yung ating truck. So darating po dito yon ng Monday ng gabi, yung truck. At Tuesday ng umaga, pwede na po nating ipa-distribute yung mga bigas. 1,000 sako po yan. At yon, magandang gabi po sa inyo. Siyempre, doon sa 2 senators, magandang gabi. At saka isang lawyer. Alam ko na yung lawyer na yon. Alam ko na yon. At saka yung 2 senator. Yung isa, yung, alam mo, yung may ano, alam mo na, yung may bentosa sa likod. Magandang gabi po sa inyo. Marami pa tayong kalabasa. Marami pa tayong kalabasa. Sino pa may gusto? Ayan. Magandang gabi ho. Mabuhay po kayong lahat. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa akin. Huwag po kayong mag-alala. Ako po, katulad po ng naipangako namin, pinasasalamatan ko po yung mga kaibigan ko, yung mamang magagatas na yung mag-asawa, na sina Jennifer Daba, anak po ni Judge Daba, Judge Gonzales, yung kanyang tatay, at si Bricks Daba, opo, yan yung mag-asawa magagatas, sila ho yung talagang namimili ng gatas para ipamigay. Katulad ho ngayon, may 3 na naman tayong binigyan ng gatas dito mismo sa baba. At si Alvin Chio po, ayan, yung aking kaibigan na Chinese na walang tiwala sa China. Kaya nagdala po siya rito ng ubas. Tingnan yung dinala niyang ubas, sobrang tamiso. Ito, tingnan yung ubas ng dinala niya. Galing daw Germany. Sabi ko, bakit ayaw mo ng China? Hindi, mas masarap ang Germany. Nung kainin ko yung ubas parang kamyas sa asin. Parang kamyas. Ang ganda pa naman ng pagkakakuya ko. Kaso nung kagating ko, parang kamyas, kaya ayoko na. Maasim talaga, wag natin subukan. Parang kamyas. Yan o. Ay, napakasipag ho noon. Ayan o, si Alvin ay mababaw ho ang luha niya ayun, nanonood siya ng mga nagchat-chat dito at nag-aabang ng tutulungan niya mag-isa. Ayun, yan ho, yan si Alvin. Siya ho ang nagbigay ng mga sardinas at sotanghon. Yung sardinas pala ho, doon sa kaibigan ko isa kay Don. Yung sotanghon ho, at saka yung truck na ginamit na panghakot ng bigas at kalabasa. Sa kanya ho, sa Pateros. Sa kanya ho galing yan. MJ Recording Studio Production, Systems Band, sa FLM, hintay kami sa tulong mo para sa Cebu. Sana matuloy na. I-video ko pagdating ng tulong mo. Nagme-message ako kay Ma'am Yama. Salamat po, mabuhay ba.
Kung mga 5 sakong bigas dyan sa papadalang ko kayo. 10 sako. Ilan ba kayo dyan? Sa banyo. Kung 10 kayong membro ng banyo, siguro naman, tigi-tigi isang sako kayo, okay na yun, yun. Ninya Maler. Shout out sa mag-asawa kong German. Mag-asawa raw siya, may German siya asawa. Intindi Sheila Arnejo, hello po sir, I'm Pan po. Keep helping other at si Lord na po bahala magbantay sa'yo at magbalik sa lahat ng mga kabutihan mo. God bless from Sweden. God bless din po. Ayun po. At hanggang sa muli po, i-update ko po kayo bukas. Gusto ko lamang kung basahin yung aking yung mga vlogger ko. Mamaya ko na kayo i-announce, ha? O, gabi-gabi ko naman kayo ina-announce. Pwede ba? Pahinga muna tayo. Gagawa na ako ng voice recorder dito. Sana maintindihan nyo ako. Kasi kapag binasa ko kayong lahat, sandamakmak kayong vlogger, mauubusan na ako ng boses. Meron pa sa likod. Maawa na kayo. Mamaya, bukas na lang. Gagawa muna ako ng voice recorder. Gumawa ka na nga ng recorder para i-play na lang natin. Okay ba? Meron ako boss, kaso sa boses ko po to. Wala problema. Bukas, ipi-play natin yan, ha? Chino Agap. So, yun po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig, taga-subaybay. Huwag po kayo mag-alala. Ako po tuloy-tuloy na pagtulong natin. At magandang umaga po sa bumubuo ho ng Pilipinas. Especially yung mga taga-Malacanang. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga rin po sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Andito lang po kami. Kami po yung nakaalalay. Kung ito lamang po ang aming maitutulong para mapaglabanan natin itong epidemyang pinagdadaanan ng ating bayan. Kami po, 10 ng aking sambahayan at mga kaibigan ay willing pong tumulong hanggang sa matapos po ito. Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Ito po ang palakpak para sa lahat ng ating mga supporter. At para naman dun sa ating mga basher, ito para sa inyo. May pumasok, Angelic Guide, Bossing, I am listening right now from LA. Nabasa kaya ni Yama message ko para sa inyo tungkol sa secret ang dakilang ama, ang backer mo. Message, Yuma LTD. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayong lahat. Alright.